Hello, hello mga mamshi, mga katoto. Another cooking day na naman po tayo. Ngayon po ay gagawa tayo ng quiche de queso. Typical po siya ng French cooking. So, ituturo ko po sa inyo step by step. Napakadali lang po. So, simulan na po natin ito. Mayroon po tayong mga ingredients. Na ang main ingredients natin ito, yung hojaldre o your masa, lalagyan natin siya dito mamaya. So, mayroon din tayo dito ang tatlong sibuyas, mayroon tayong 3 eggs, may bacon, yung nakdumpster ni Katoto, ito na dumpster din. Mayroon tayong cream, ayan. So, mayroon din tayo ditong cheese, lalagyan din natin ang grated cheese, tapos may salt and pepper. So, ito na po. Nagpainit na ako ng konting olive oil. Tapos, ilalagay na natin ang bacon. Ayan. At ang bacon. Depende po sa inyo kung anong available. Kung may manok o ibang klase o ham, mga baked ham. Pwede din po. Minsan kasi ako, hindi ko ginagaya yung totoong recipe. Mahilig ako mag-invento. Pero ito, since nandito nakadumpster si Katoto, at ito naman talaga yung sa recipe na ginagamit. So, ayan. Ibabrown lang natin siya. Tapos, i-add na natin mamaya-maya yung mga sibuya. Ayan, mga moms, after mga 5 minutes, ito na siya. Medyo toasted na siya. So, i-add na natin yung ating, i-set aside na natin ito sandali. Yung ating mga sibuyas. Ayan. Add ko sa lahat. Mura lang dito ang sibuyas. Kaya siguro napapansin nyo, mahilig kami. Mura lang siya. Minsan nakakakuha din sa dumpster. So, ayan. I-fry din natin siya. Mga siguro 5 minutes hanggang sa mag-brown siya. Caramelize. Together with bacon. Ayan. Lagi ko lang muna sandali yung bacon dito sa side. Kasi medyo ano na siya. Ito muna. Ayan. So, fry ko lang siya. Tapos pakita ko sa inyo mamaya ulit. Mga mamsi, ito na siya. Pwede na yan siya. Pinagsama ko na, nimit ko na. Iseset aside lang natin siya. Tapos, gagawin natin yung cream mixture. Papakita ko sa inyo ngayon. Ayan. So, nagbeat lang ako ng 3 eggs. Ayan, nandiyan na siya. Nag-iisa lang kasi ako. Si Katoto ay may pinuntahan. May date yata. Ewan ko saan pumunta. So, ayan. DIY ito. So, ibibit lang natin siya. 3 eggs. Ayan. Tapos, i-incorporate ko yung mga mamsi, ito na. Ni-add ko na yung niluto kong sibuyas sa bacon dyan sa mixture ng cream and egg. Ayan, mix lang natin siya. Mix lang. Mix all together. Napaka-easy lang siya, pero masarap. Itong case, mga kamamsi, pwede ka rin mag-add dito ng mushroom. Case de verdura naman. So, case vegetable quiche ang tawag kung gusto mo mas healthy.
Ngayon wala kasi akong available na mga gulay, pwede rin broccoli, kung anong gulay, asparagus, kung anong gusto mo, pwede mo yan i-incorporate para mas maging healthy. Medyo ano to medyo hindi siya pang diet kasi may cream, pero since hindi naman palagi tayong kumakain, okay lang at saka para magamit natin yung mga nakuha sa dumpster. So ito, okay na siya. Tiktikman niyo yung lasa kung kulang pa ng salt at pimienta. So you may add kung depende sa panglasa ninyo. So ngayon, i-add ko siya. Mag-a-add ako ng keso dito. Gustong-gusto ko ng maraming keso dito. Actually, parang 150 grams ang pwede mong ilagay. Depende, since mura lang naman yung cheese dito sa Spain. Itong emmental na cheese, ito 1 euro something lang yata. So, parang 60 pesos lang siya. 200 grams na. So, kaya samantalahin din natin. Mas masarap kasi cheesy. Ayan. Tapos ganun din hirap ng mag-isa, no? Pasensya na po. Yan. Mix lang natin. Mga ito 280 degrees in the oven, mga 35 to 40 minutes lang. Luto na siya. Mga mamshi, ito na po ang ating finished product. Ayan, nakita nyo, para siyang toasted na siya. Para siyang pizza. Pero mayroong cream. Ayan, egg and sibuyas lang. Ayan. Oh, happy eating po. Thank you for watching. See you next time.